puno, nag-crash siya. Sa kulang-kulang tao, 4,000 square meters o wala pang kalahating hektarya. Na hindi naman po siya git-gitan yung ating kalamansi. Hindi ba, kus malawang naman po yung pagitan. Kasi ito mga katribya, mapapasok po kasi yan ng ating pong hagdan. Nangagat pa yung langgam. Nangagat yung ating paa. Napapasok po kasi yan ng ang hagdan, yung ating ganyang spacing, kaysa doon sa 4x4. 4x4 kasi lumalabong po ng husto ang kalamansi. Pag lumabong po siya, di na po mapipitas po, namamimitas po yung nasa gitna. Di na po tsatsagain yun hanggang doon sa dumilaw at malaglag na lang. Eh ito, pwede pong ipasok po yung ating hagdan sa pagitan po ng ating kalamansi na yan. Ang mahalaga lang, maluwang lang po itong ating pagitan. Kain tayo. Isang masarap na teriyaki fried chicken. Saka itong ating iced tea. Kumusta po kayo mga katribya? Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Magandang umaga po sa lahat po ng ating pong sumusubaybay nitong kalamansi series. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin po sa parte po ng iba't ibang bansa na kung saan nakakarating ang ating pong video. Nakakatuwa naman po mga katribya dahil kahit na tayo po ay ganito lang, eto't nusuportahan pa rin po ninyo yung ating pong vlog sa panonood po ukol po sa ating paano po yung pag-aalaga po ng ating kalamansi, paano po yung paraan na ito po ay pamungahin. Nakita natin marami po mga ka-farmers po tayong nakakapanood itong ating pong video at nakakatulong para po doon sa marami, at yun nga po at binabalita nila na maganda rin po ang nagiging bunga at maganda ang resulta ng pag-aalaga na napapanood nila sa ating mga video tutorial. At yan naman po eh, hindi naman po para po sa akin yan, kundi pagkos. Yan po ay gusto po natin na makatulong para po sa ating mga kababayan. Eh kahit na kami po ma-trivia, kahit din na kami magpasalamat po sa amin, walang problema po doon. Yun ang ating nintaas, ang una natin pasalamatan. Kasi kami, malit lang po kaming kasangkapan, bahagi, na ma-share po namin yung aming pong alalaman, para marami tayong mga kababayan po na matulungan ukol lalo na po sa pandemic po natin ito. Sa amin, okay lang, walang problema. Ang mahalaga po dyan, ma-share po namin yung aming pong nalalaman. Tanggapin po ninyo, hindi po ninyo tanggapin, gawin ninyo, hindi nyo po gawin, wala po sa amin mawawala. Ang debagos, gusto lang po natin kung paano kami po ay nakaka-harvest, nakakapagpabunga ng ating kalamansi at pamamaraan natin ginagawa, sineshare po namin po sa inyo para sakali mang kung meron kayong sariling diskarte, at subukan ninyo yung diskarte po ninyo. Pagka medyo maganda ang naging bunga, de tuloy-tuloy nyo na. Pero pag halimbawa, wala naman naging bunga ang inyong pong kalamansi, baka kailangan ng diskarte ng iba. Yan naman po, hindi naman po masama yun eh. Sabi nga po nung iba, sa kasabihan na daig ng mapagtanong ang marunong. Totoo nga po yun. Dahil hindi naman po lahat po ng mga katribya po na nagkakalamansi, expert kagad. Siyempre, pagkabago tayo, kadalasan marami po dyan mga failure. Kami yan, naranasan po namin yan. Nung bago-bago po kami nagkakalamansi, talagang hindi po kami gano'ng makapagpabunga. Hanggang dyan po yan na nagkaedad na yung kalamansi bago namin mapagbunga, matuklasan, yun po mga gamot na ating ginagamit, paraan po ng pag-aalaga. Lalo na, kung ang mapagtatanungan po ninyo, sakim, makasarili, na ayaw na siya lang ang gusto lang eh, siya lang ang umani, siya lang ang maraming bunga, pag tinuro sa iyo, mali ang sasabihin. Tayo ng mga katribya, hindi po gano'n, kasi naranasan na rin po ng aking magulang, naranasan rin namin yan, na meron taong gano'n sakim, gusto lang, siya lang ang umani. Kaya hindi baling mapahamak ang kalamansin ng kanyang kapwa, di baling pumangit ang itsura, basta sa kanya lagi may bunga, yun ang pangit. Tayo po mga katribya, hindi po gano'n. Siyempre, makakatuwa rin sa kalooban na
yung mga nakakapanood ng ating pong video ay maraming nagiging bunga, gumaganda ang kalamansi. Maganda po sa kalooban po yun dahil at least nai-improve po at nakikita natin po yung resulta nung ating pong pagtsatsaga na pagtuturo sa vlog. Kaya nga kumisan, pasyalan muna po tayo mga katriba dito po sa ating pong bagong farm na marami na po sa ating nakukulitan. Sabi nga katribya, paulit-ulit na lang kayo sinasabi ninyo para po mga katribya po sa ating pong mga bago, hindi naman po masama po yung paulit po natin nasabihin kung makikinabang naman ang marami. Yun nga pong commercial paulit-ulit din po yung commercial nila pero anong layon nila? Para mabili po yung kanilang paninda. Wala naman masama siguro mga katribya kung maging paulit-ulit tayo sa pagtuturo, paulit-ulit tayo sa pag-discard kung paano gagawin. Kasi di naman po lahat ng tao ay madaling pumake up. Pero po mga tao, mga katribya, kahit sinabi mo pa, makakalimutan uli. Kaya kung minsan, pinanood mo na, tapos pag halimbawa mga katribya, nakalimutan, tatanong uli siya sa atin. Kaya kung minsan mga katribya po, yung ating po mga farmers na nagtatanong ukol po doon sa atin sa YouTube, panoorin nyo lang po yung ating mga video. Panoorin nyo, nandun naman po lahat po yung ating mga tutorial. Nandun din naman po yung mga sagot natin doon sa mga comment. Para po doon sa mga nagtatanong ukol po doon sa gamot, paano ba yung para ng pagtitimpla, paano ba yung karito. Sinasabi na po natin yung brandon pero hindi po sa video. Ngayon, halimbawa mga katribya, hindi hiyang sa inyo yung gamot na yon, pwede kayong sumabak o sumubok ng iba pong mga brand. Hindi naman po kamo tayo nagsabi ng ate pong ginagamit na abono, ginagamit po na pang insecticide, yun na po ang gagamitin ninyo. Siyempre, depende pa rin po yan dun sa hiyang ng inyong kalamansi o lupa. Dahil hindi naman po kasi pare-parehas ang lupa natin. Hindi naman kasi pare-parehas ang gusto ng ating kalamansi. O eto, gaya po mga katribe, ito ang ating kalamansi na ito, mag-iisang taon na. Pero ganun pa man, akita ninyo, maganda na po yung bulas niya. Hindi pa po tayo mga katribe, nakakatungtong pa ng pag-uulan. Meron na rin pong mga bunga. Ang kalamansi mga katribya, basta tututukol lang po natin yung alaga, tutukol lang po kayo doon sa ating pong vlog tutorial, malaki po ang maitutulong po nito. Dahil una-una hindi naman po para po sa akin yung tinuturo, kundi bagkos para rin po sa inyo yan, sa ating pong mga ka-farmers. Ngayon halimbawa meron na po kayong alam at gusto po ninyo na magturo din, gawa po kayo ng YouTube channel. Gawa po kayo ng inyo pong sariling content. Then share din nyo yung nalalaman ninyo sa inyong kalamansi. Hindi naman po para po masapawan po yung inyong karunungan, yung inyong kaalaman. Mas maganda nga yun ibinabahagi mo po yung inyong kaalaman para sa makinabang ang marami. Hindi po yung ating sasarili ninyo. Kasi kung minsan, meron tayo mga ka-farmers, meron silang alam, sabihin, mali po kakatribyan. Hindi ikatama yung katribya. Ganito, ganito. Marunong pa siya doon sa ating channel. Kaya kami sa, meron pala siyang alam, gawin mo doon sa channel na gagawin mo, doon mo share yung iyong sinasabi. Dahil tayo naman mga katribya, meron naman tayong kalayaan. Di bayaan, na pa, bayaan po natin yung mga viewers kung sino po yung nagsasabi ng tama. Kung saan kayo makikinabang, di doon tayo. Tayo mga katribya, yung ating pong tinuturo, nakikita naman po ninyo. Yung pong resulta, nakikita naman din muna po natin. Tayo po, hindi lang po puro sa chat. Puro tayo daldal. Meron po tayong gawa. Meron tayong ebidensya. Ngayon, halimbawa, merong gusto po magturo sa inyo, dahil yun po, tingnan ninyo yung resulta. Tingnan niyo po yung ating batang kalamansi. Ito. Ito po yung ating pong aalisin, kalamundi. Hindi pa natin nadala po yung ating gulok. Aalisin natin ito dahil ito po yung meron pong mahahaba tinik. Kaya makikita na po ninyo mga katribya, hindi po ito nagbubulaklak. Yan po yung dahon niya, malapad. Iba rin po ang buhay niyan. Kaya ang kalamundi, madali po natin malaman. Mahaba tinik, iba amoy, tapos makapal po, malapad po ang dahon.
Lumalaki-laki na rin po. Meron na po tayong mahahalaw dito sa ating 11 buwan na ating kalamansi. Nagpatubig po tayo mga katribe po rito. Di tayo nakatapos kasi umulan. Kaso nga lang, bumalik na naman ulit po yung matinding init. Tutuloy na lang po ulit natin pagkapatubig dito. Natin pong kasama si Bernabe. Yun lang po mga katribe, share lang po natin sa inyo. Yung pong pag-aalaga po ng kalamansi, hindi naman po nakukuha yan sa madalian. Kailangan rin po natin mga katribe po dyan na talaga matyaga po tayo manonood ng mga vlog tutorial. Actually, kung meron naman po kagaya naman po sa atin na ibang channel na tinuturo rin po yung pagkakalamansi, desilipin po ninyo, tingnan po ninyo, panoorin ninyo, i-ambing po natin yung channel na atin pong ginagawa. Pero masasabi lang naman po naman natin, siguro sa lahat naman po ng mga nagwa-vlog tutorial, tayo lang po ang meron pong video na meron pinakamarami ukol sa kalamansi. Yan lang naman po yung atin pong masasabi. Ayan doon po sa atin pong mga ka-farmers na yun nga, nasabi yung mga nasa 25 years na do, yung kanyang tatay, yung kanyang lolo, at matagal na po siya nagkakalamansi. Okay, wala namang problema doon. Share po natin yung inyo pong nalalaman. Malay ninyo, meron akong hindi alam. May pagka nalaman natin, share natin sa ating kaibigan. Ganun lang yon. Hindi tayo magsisiraan. Hindi tayo magbabagsakan. Hindi tayo, di wala pong away. At yung nalalaman mo, nalalaman ko, pag pinagsama natin yan, marami na tayong alam. At yan naman ibabahagi natin sa mga walang alam para sila rin karoon din ng kaalaman. Pasalam po tayo rito, no? Yun po yung ating 11 buwan. Malaki-laki na po mga katribya. Tingnan niyo po, nung matanggal na po yung mga balag, yung kuwan po ng sitaw, makita na po kalamansi. Nung na-spray na po natin, nakita na rin po siya. Konting-konti na lang mga katribya, makakakuha na po rin tayo rito ng pitasin. Magiging katulad na rin po ito ng kalananay. Ito, 700 na puno po ito yung tanim po natin. Although po yung ating distance ay 2 meters, ito naman po ang ating pagitan ay 3.5. Ayan. Ang sukat po nito mga katribya, 3,900 square meters. So, ang naging kasya po natin dito ay 700 na puno. Kaya po yung isang ektarya na 10,000 square meters, sinasabi natin, maluwag po dyan ang 1,000 doon sa regular na size po, o yung regular po natin na yung space saka yung sukat. Kaya dito, meron na tayo pong parisan. Nasa 700 na puno, nagkasya sa kulang-kulang tao, 4,000 square meters o wala pang kalahating ektarya. Na hindi naman po siya gitgitan yung ating kalamansi. Nibagkos, malawang naman po yung pagitan. Kasi ito mga katribya, mapapasok po kasi yan ng ating pong hagdan. Nangagat pa yung langgam, nangagat yung ating paa. Napapasok po kasi yan ng ang hagdan, yung ating ganyang spacing, kaysa doon sa 4x4. 4x4 kasi lumalabong po ng husto ang kalamansi. Pag lumabong po siya, di na po mapipitas po, mamimitas po yung nasa gitna. Di na po tsatsagain yun hanggang doon sa dumilaw at malaglag na lang. Ito, pwede pong ipasok po yung ating hagdan sa pagitan po ng ating kalamansi na yan. Ang mahalaga lang, maluwang lang po itong ating pagitan. Kaya para po doon sa ating pong mga ka-farmers, sa ating pong mga ka-tribya, hanggang sa spacing, hanggang doon po sa distance ng ating kalamansi, tinuturo po natin po yung pamamaraan para pinakikita namin sa inyo kung ano ba ang disadvantage at yung advantage ng ganitong sukat. Ano naman ang disadvantage ng malaki naman ang sukat. Ngayon, yung pong malaki ang sukat, yung 4x4, mga katribya, hindi po napapasok po yung loob doon, di napipitas, sasayang.
tapos lumalabong. Although maganda rin pa yung lumalabong po yung kalamansi na mabilog, mas marami kang nakukuha. Kaso nga lang, yun lang gitna lang naman po ang hirap pong pitasin ng mga mamimitas. Dito naman mga katribya, bagamat hindi naman po masyadong lumalabong ang kalamansi po dito, pero nakukuha naman po ninyo yung nasa loob. Napapasok po siya ng hagdan. Tapos, siyempre, more na marami po tayo ang naitanim, marami kang pagkukunan ng bunga. Kaysa doon sa kukunti tanim mo, kukunti pagkukunan mo ng bunga. Para naman po doon sa ating mga ka-farmers na maliit lang po yung inyong lote, yung lupa na halimbawa pinamana sa inyo, kayo nabili, lalo na pagka yun po ay inaarkila lang, maganda yung ganitong space na marami kang maitanim na hindi ka naman gigipitin bandang huli. Ayan, okay lang naman po ito kasarapan. Kaya tama ka tanong, yung malawang pa po yung pagitan, pwede pang taniman po ng gulay. Ito po, pagpatak na rin po ng ulan po ng Mayo, gugulay na po natin itong pagitan. Yung gulay po natin itatanim, yung gulay na kung saan hindi po makaka-istorbo sa kalamansi. Ano ba yung mga gulay hindi makaka-istorbo sa kalamansi? Gaya po ng silim panigang, hindi nakaka-istorbo yon. Siling labuyo, hindi rin po nakaka-istorbo yon. Tapos, pwede rin po tayo rito, gaya ng sa sitaw, wala na. Dahil papalaki na po ito eh. Mag-iisang taon na ito, kaya hindi na po pwede ang sitaw. Nung bata pa siya, po pwede. Kaya noong tinaniman natin ito, mayroong gumawa, tinaniman niya na sitaw. Ngayon. Kamoting baging, hindi rin po pwede sa ating kalamansi. Kaya yung kamoting baging na ginawa natin dito, pinatay na natin. Hinerbicide na. Kasi sa halip na yung kalamansi po ay lumabong siya, ang nangyayari, kinukuha ng nutrients po ng kamoting baging yung ating kalamansi. Hanggang siya ay balutan yan. Kaya pinatay na po natin. Eh, mayroon pong mga ibang mga tumubo, papatay na rin po natin yan. O tingnan nyo, nung nawala na po yung kamoting baging, nakita na yung kalamansi, bumulas na siya. Yan po yung ayaw rin po na gulay ng kalamansi, lalo na po kalabasa. Ang kalabasa mga katribya, gumagapang din yan, babalutan din ang inyong kalamansi. Although lahat po na gumagapang po sa inyo pong gulayan o dito sa inyong kalamansi, hindi rin po maganda. Kaya yun ang ina-advise po natin. Kung magtatanim po tayo, o pwede rin po rito mais. Kaya rin dito, ang mais mga katribya, siguro mga 2 tudling lang. Okay yun. Ano, kahit anong klaseng mais. Mais na puti, mais na pula, o mais na yung sweet pear, pwede po dito. Tatanim po tayo. Hindi, ang hindi po pwede mga katribya, gaya po ng may balag, ang palaya, patola, hindi po maganda po sa ating kalamansi. Kasi malililiman po yan. Ang ayaw po ng kalamansi natin, yung nalililiman siya ng puno. Kaya pagka naliliman po siya mga katribya po ng puno, hindi po ganong gumaganda ang kalamansi. At hindi po ganong nagbubunga. Ayaw rin po ng mga katribya po ng ating kalamansi, tataniman natin ang pagitan nito ng papaya. Ayan, bawa, lalagyan mo ng papaya, pupunoy nyo po ng papaya, tapos mayroong kalamansi. Mangyayari doon, maghahabulan ng kalamansi tsaka papaya ng pagtaas. Hindi po siya lalabong, hindi rin po gaganda ang inyong kalamansi. Meron tayong mga kaibigan, mga nagtanong, pwede ba siya reka natin taniman yung pagitan po ng niyog? Alam naman natin ang niyog, malaki po ang sakop. Pero sabi naman natin, kung hindi naman po malililiman ng gusto ang inyong kalamansi at okay at malaki naman po ang espasyo, po pwede. Pero pagka nalililiman mga katribya, hindi po pwede. Dahil hindi rin po magbubunga ng maganda ang kalamansi po ninyo. Yun po yung mga tips po nating sinasabi sa ating po mga katribya para hindi po masayang naman po ang inyong pumpuhunan. Hindi masayang po ang inyong pumpunla. Kung kayo po yung gusto po magtanim ng kalamansi, pinakikita po natin sa inyo yung posible pong mangyari. Paano kung limbawa kung pechay, kung mahilig kayo sa pechay, pwede rin naman po mga katribya.
pecha yung itanim po ninyo dahil hindi na po nakakasagabal po sa ating kalamansi. Pechay, labanos, sibuyas, ayan, pwede yan kung okay yung inyong lupa. Ay, kaso nga lang po, bagsak po ang presyo ng sibuyas ngayon. Ayan, ang pagpunta namin doon sa Gabal doon, ayaw, kamura lang po na sibuyas na atin po nakuha. Kaya kawawa rin po yung mga nagsipagtanim. Ang laki po ang laging kapital, puhunan, eh, hindi po nila nabawi. Merong iba naman, which lang, kaso nga lang, yung pagod na lang, yung kanila para sa kanila, eh, wala lang. Bagay, yung pagod lang naman, hindi mo bumubukol, sabi nga nila eh. Itulog mo lang wika yung pagod eh. Okay na. Ganon. Kaya kung halimbawa sa kalamansi mo naman inilagay yung iyong puhunan, oh, buhay yung kalamansi mo. Eh tayo dito mga katribya, mag-aabang na lang po tayo rito dahil umpisa na po tayong makakuha na ng bunga. Umpisa na po ito mapitasan. Kaya sa tagulan, hahataw na po yan ito mga katribya. Ganyan po yung kalamansi. Hindi ka po maiinip. Oh, makakakuha na tayo ng pailan-ilan. Ito mga katribya, medium size lang ito. Eh, paano na pagkahalimbawa po ay XL po ang makuha ninyo, eh lalo mas mabilis dahil 4 months ang ahead niya doon po sa medium natin. Kaya kung halimbawa nga tayo mga katribya, meron tayong kapital, meron po tayong puhunan. Yun na po yung ating pinakukuha sa ating po mga farmers para mabilis po ninyong pag-anihan. Makakaminos kayo ng 4 na buwang pasweldo kung kayo pimpapasweldo, yun ang mamaminos po ninyo doon sa XL na makukuha. Yun nga lang, medyo may kamahal nga lang ang presyo. Eh talagang ganun. Eh yun ang nga lang pong punlapong mangga eh, kamahal eh. Yun lang punlapong ng nyug eh, tsaka buko o dwarf eh, kamahal din. Oh, pero mas lalo pong maganda pakinabang ng kalamansi doon kung para mo doon sa mangga tsaka doon sa dwarf. Kung i-compare po natin doon sa income, mas maganda ang hatak ang income ng kalamansi kaysa doon sa mga nabanggit natin. Eh, paano namin nasabi? Eh, kasi kami po mismo nagpapatunay nun dahil kami mismo ang nakaka-harvest. Eh, kahit tanungin po ninyo yung mga nag-inyogan, pag wala kang maraming ektaryang nyog, hindi ka masyadong kikita sa nyog. Lalo na pag alimbawa yung mangga. Kahit marami kang puno ng mangga, kung hindi mo alam ang diskarte ng pagpapabunga niyan, ala, lugi ka. Eh, iba nga, binabalutan na nga po ng papel, lalalaglag pa yung mangga. Pag nagpabulaklak ka naman, na yan ay nadaanan naman po ng ulan, sira ang bulaklak ng mangga. So, pag nasira ang bunga ng bulaklak o ang bunga ng mangga mo, maghihintay ka uli ng panibagong pagbubunga. At yan naman ay next year pa. Eh, dito sa kalamansi. Sa kalamansi, nagbulaklak, nasira bulaklak mo, bubulaklak naman uli. Nagpabunga ka, lalaglag ang bunga, maglalabas uli ng panibagong bunga. Kaya hanggat hindi nagtutuloy po ang iyong kalamansi ng bunga, bulaklak ng bulaklak yan. Ganun yan. Pero pag kaya naman na puno ng bunga mga katribya, konti na lang ibubulaklak niya dahil meron na siyang mga bunga. Kaya yan po ang isa sa maganda sa kalamansi po natin. Kaya kung halimbawa meron po tayong lote lupa na katiwangwang, bakit hindi po natin gawin? Eh meron tayong ka-farmers eh, sabi eh katribya, kalaki naman pala ikaw ng puhunan. Yung pinakita natin 3 hektarya po yon. Hindi naman po katumbas po yun ng 1 hektarya o yung ganito. Siyempre habang lumalaki po yung lupa mo at gusto mo ng malaki rin ng kita, malaki kapital mo. Hindi naman po pwede yung gusto natin eh, malaki kita mo, maliit ang kapital mo, mahirap po yata yun. Eh siyempre, kung ano yung tinanim mo, yun din ang iyong aanihin eh. Kung ano yung dami ng tanim mo, yun din ang expected mo. Naaani, na po pwedeng dumoble, tumriple. Sa kalamansi, ganun din. Yung mga nakakahataw ng bunga at dumadami po yan, siyempre, yung mayroong maluluwang na kalamansi, dahil dun po pwede manggali, yung malaki magiging tubo ninyo. Ganun po yun, mga ka-farmers. Kaya itong 11 months, makakakuha na po tayo rito ng ati pong aanihin. Konti-konti lang. Hindi natin pa pwedeng gulpihin na ito po ipamungahin dahil kawawa po ang kalamansi. Kaya yung pong mga bulaklak po nito, hinahaya lang po muna natin. Yung lahat po nung kayang dalhin po ng puno, yun po ang magtutuloy. Gaya nito,
Namuti ito nakaraan po sa Bulaklak. Tingnan ninyo, hindi po naging diretso alaga natin. O, meron po mga nagtuloy. O, siyempre, yung kayang dalin na po ng ating kalamansi. Eh, pero pagka yan, ipatutuloy mo, kagaya ng pagkapatuloy natin sa matanda, ay nako, kawawa po yan. Ayan, may mga buko po, mga maliliit. Eh, ganda naman pala ng bilog. Eh, hindi na po kayo mga katribya maglalagas po ng bulaklak. Pagka meron kayong ganitong tanim, meron kasi tayong katribya, si Sir Hart Jimenez, ang tanong niya, paano raw ba yung meron bang insecticide na pangpatanggal ng bulaklak? Eh, simple lang po ang sagot po natin. Huwag niyong isprayin, tanggal ang bulaklak ng kalamansi. Tanggal din ang bunga. Yun ang solusyon po doon. Kahit di mo na siya tanggalin yung isa-isa ang bulaklak para hindi kayo mapagod, eh, huwag niyo na po nilagyan o huwag niyo na po siyang isprayin. O, gaya nito. Hindi niyo na siya isprayin. O, masisira na po yung bulaklak niya. O, sana po siyang malalaglag. Tapos, syempre, yung mga kaibigan mong insekto, tutusok yun na yan para bumulas po ang inyong kalamansi. Kaya lang, syempre, pag pamumungahin po ninyo ang kalamansi, mga katribya, kailangan nyo na po ng mga insecticide, pang-insecticide. Opo, yan ang mga tips po natin, mga katribya. Pagka po tayo po magtatanim ng kalamansi, ganito na po ang size. Hindi na po natin po pwedeng taniman po ang pagitan. Concentration na po tayo sa ating kalamansi. Ito po yung dati po natin tinaniman po ng siling demonyo. Siling diablo. Eh, ang pangit ay kapakinggan sabi ng iba. Siling talbusan. Ito naman po yung mga tumubo na. O, meron rin po tayong binhi na pagkukunan uli. Sakali na tayo po magtatanim uli ng panibagong talbusan, meron na po tayo pwedeng pampunla. Kasi ngayon mga katribya po yung siling natin talbusan, ang naging problema po ay nangungulot ang dahon. Hindi naman po dahil doon sa pangpandamo, hindi bagko sa init. Eh, pero ito naman pong ating talbusan, maganda naman po ang dahon niya. Ang ganda po kasi mga katribya ng talbusan, mahal pa. Minsan, 100 po ang presyo. At tinanong niyo po ito, isang taon at kalahati na, pero maganda na po ang bulas. Nakakuha na po ang ating magulang dito ng 11 and a half. Meron pa mga natira. Oh. Tapos meron pa mga bukong mga maliliit. Kaya starting na po yan. Unti-unti po yan ay maitataguyod po ninyong puhunan. So umpisa lang po mga katribya po mahirap pag wala kang kapital. Pagkalimbawa, meron kang kapital, nag-umpisa ka ng kalamansi, sa loob ng 2 taon, 3 taon, mababawi nyo na kagad po yung inyong puhunan. Pagsapit naman po ng 3 taon pataas, nandun na po ang kita ninyo. Kaya doon sa mga mainipin, pagka hindi nyo kayang ganun magtagal, hindi kayo po pwede magkalamansi. Ang kalamansi, hindi karakaraka, mababawi po din nyo ang inyong pinuhunan. Kaya kailangan mo dyan, siyempre, ng mahaba-haba rin pong panahon. At siyempre, ng tiyaga. Kailangan din rin po natin, mga katribya, dyan, ng sipag. Kailangan din po natin, mga katribya, na lalo na siyempre, yung pong ating kapital. At bangunahin din yung nasa taas. Dahil pagka wala ka naman lakas, hindi ka rin makakapag-alaga. Kaya nagbibigay po ng lakas ang Panginoon natin. Yeah. Tignan niyo po mga katribya po ito. Oh. Kahit ganyan po yung size ng kalamansi, tinutusok pa. Mga ilang beses na lang po tayo siguro, mga isang beses na lang po tayo magpapatubig. Tatapos na po itong tagaraw. Papasok na po tayo sa tagulan. Medyo magiginhawa na po yung ating trabaho. Puro naman tayo ngayon sa pandamo. So mga katribya, hanggang dito lang po ang ating video. Pag nagustuhan yung video na ito, tula po kayo sa aking channel, please pakisubscribe, pakilike, pakishare po natin sa ating pong mga kaibigan. Meron din kalamansi, makatulong pa tayo sa marami natin mga kababayan. At meron kayong tanong, ilagay nyo po sa ating comment section, sasagutin po natin yan. Pagka po maganda tanong ninyo, pwede natin gawan po ng content. At syempre, para sa ating pong mga bagong subscriber, tutok lang po kayo para po marami pa tayong malaman.
Kaya ng dati, ako po si Kuya Berhel Bunag at lagi po natin tatandaan, karunungan ng kaalaman, may katumbas ng kaimanan. Thank you for watching. Kita-kita lang tayo po bukas. Bye-bye. God bless sa inyo lahat. May video na kayo ngayon. Dito po tayo ngayon sa House of Chicken. Ito po'y pinipilahan po sa Abalit. Masarap po kasi ang kuwan ito. Ngayon, no-order tayo. Pasado po kay Mrs. Nakakatuwa nga. Ako rin din. Ayun niya, papasalobo nga eh. Buffalo wings nga, bro. Kuha tayo ngayon ng chicken na kuha. Sa lubong kay Mrs. Try natin WBA. Isang buong chicken? CS na kasi ito. Ay, isa pa. CS. Isang buong chicken, wala pa. Gaya tayo. Isang masarap na teriyaki fried chicken. Na itong ating iced tea. Masarap. Tuloy na kami. Thank you po. Salamat po. Salamat sa Diyos. Staff, mababait ang mga staff dito sa House of Chicken. Nandar din tayo ng regalo kay Mrs. Dahil, siyempre, baka po mahiya. Nahihiya ako niya pagka walang regalo. Ano ang House of Chicken?